Yan, dito naman sa ilalim, kumpleto ng tukod to. Yan, ready ng buhusan to. Pati dito sa isang unit, yan. Kumpleto na lahat ng tukod to. Yan, ito na yung gagawin namin ngayon. Pupormahan na namin to. Kaso medyo umuulan ng konti. Yan, sana hindi na lumakas. Yung maliwag na ganun, kakalangan pa yan. Yan ang kapatungan ng floor joist. Kumpleto pa tayo mga pako nyo. Meeting have gandhi 3. May mga nagbatang na. Ah, pakuan tayo. Pabili. Yan, medyo lumalakas na yung ulan. Ayun na nagbigay sa amin mga kabayan ng tuta. Oh, ayun oh. Kulay itim. Alagaan namin dito sa site. Bantay. Jiking! Ilang buwan ba yun bago kumahol? Pag mga ganyan, hindi pa nag-isang buwan, umiyaw muna yan, kamayan, umiyaw. Pero pag nagpas na, kamayan tatlo. Tiriningin mo yung jiking nga gawin natin kuan dito. Guardia. Ayun, ang likot oh. Kung malam mo dyan nyo, isa na yan. Tistison na lang pantukod. Baka maputol yun dyan. Yan, may mga nakahalong malalambot. Sabi ko gawin na lang namin yung mga pantukod. Grabe yan. Baluktot. Yan, ang spacing nito 30-30 pa rin. Katulad lang ng mga ginawa namin dun sa dulo. 30 gitna-gitna. Yan, tapos ang open nito dito. Yung hagdan. Yung katulad nun, yung open na yon. Ito dito. Pahaba, katulad nung dun sa unang unit. Tigil yung gawa muna namin kasi biglang lumakas yung ulan. Kaya hindi namin na ituloy yung pagpako nito. Yan, sana maya maya tumigil na. Yan, mahirap naman kasi magpaulan ngayon kasi kahit lagnat lang baka sabihin COVID. A few moments later.
Wala mga kabayan, hindi na yata titigil yung ulan. Ayan, palakas na ng palakas. Ano, tumataas na rin yung tubig sa ilog. Ayan. Yan, mamaya bago magabi papaharangan ko to kasi malakas daw yung bagyo ngayon para hindi papasok dito yung hangin. Yan, dito lang kami natutulog. Yan, si Jiking nagkakapi-kapi na. Yan. Kapi-snipe mga kabayan dahil maulan. Yan, yung iba naman nasa ilalim. Yan, nasa sa second floor kami. Yan. Nagpapahinga na rin sila. Hindi na rin makagawa. Grabe. Yan, Sabado sana yung schedule ng buhos namin ito. Yan ang gagawin na lang namin dito, plywood. Yan, ayun na yung mga pinulik namin. Ilalagay na sana namin. Umulan pa. Yan, pagkatapos ng kasunod na yung bakal. Yan, kaya sana namin buhusan to ng Sabado. Kaso hindi na matutuloy dahil ganito ang ulan ng ulan. Ang lakas ng tubig sa creek, oh. The next day. Yan, medyo gumaganda na mga kabayan yung panahon. Kaya sana tuloy-tuloy na para maituloy na namin tong pagpurma dito, paglagay ng plywood. Yan, latik namin ng plywood, dalawang paganon tapos isa dito, pabalagbag. Para yung siruho lang dito yung maliit. Jiking! Jiking! Tigilan mo yung pagkanta mo, baka umulan na naman. Ay sige. At umiinit na. Yan, di bali magdadagdag na lang kami ng mga tuko dito. Yan. Isa pa yun dito sa gitna. Tapos dyan sa gitna rin nun. Tapos dito naman sa beam. Yan, gaya ng dati. May mga tuko din yan sa gitna niyan. Saka dito. Yan, inuuna lang namin yung pinulik para makasunod yung bakal. Yan, saka na kami maglalagay ng tuko dito. Doon nyo na ilagay muna sa kabila para hindi na doble yung bubuhat. Kasi tatanggalin din yan pag lagay dito. Yan, ipatong nyo dyan sa butas na yan. Yan, para hindi na paulit-ulit yung kwan. Yan yung isa dyan lang sa baba. Yan yung pang siruho yan eh. Tatabasin pa natin yan. Isandal mo lang dyan sa gilid. Yan yung nilalagay namin na harang na yan para sa open yan itong hagdan. Yan, hanggang dyan lang yung halo. Tapos dito lalagyan yung harang dito. Yan, okay na. Magbabakal na kami. Yan, okay na yung mga pinulik namin. Yan, dito naman sa open, ayos na. Yan, itong nilalagay namin bottom bar na to. Karugtong to nitong bottom bar dito sa kabila. Ayan. Ito yung dulo. Yan, lagpas na to sa hill over 4. Tapos itong dulo nitong nilalagay namin, yan, nakapasok pa sa beam. Yan. Ito na yung mga bar natin.
nakapasok lang yan sa beam. Ayan. Ayan, tapos dito naman sa may gilid ng OP ng hagdan, ayan, nakabaluktot lang yan ng 5 pataas. Tapos yung takpan naman ito, nakabaluktot din pababa. Ayan, salubong siya. Yan ito 16mm to, na grade 60. Yan, dito mayroon din yan, ayan. Grade 60 rin yan. Yan, nakapin ng 15, nakapasok lang sa beam. Yan, ganoon din dito sa kabila. Yan, nakapasok lang yan sa beam, nakapin ng 15 ay. Yan, ilatag na namin yung bottom bar. Yan yung kwan dito, tinatanggal na namin. Kasi tatamaan ang beam doon. Yan, kasi hindi namin maitutuloy yung pag ano na bakal hanggang hindi namin nalalagyan ng plywood yun sa dulo na yan. Yan, yung hangganan ng simento dito sa OP ng hagdan, pinapadouble check ko kay Jiking. 62. 62 ba dyan? Dito. Din. Yan, ayos na. Ayan, libil na libil yan. Yan kasi dapat libil na libil yan kasi yung gabay nandyan. Siyempre yung gabay nakalibil, pag hindi nakalibil tong flooring, halatang halata yan. Yan, kaya pinapadouble check ko yan bago buhusan. Yan, pero libil naman lahat to. Double check lang. Inabot na naman kami ng ulan mga kabayan. Tigil na naman yung trabaho. Yan, halos tapos na sana. Ito na lang yung hindi namin nalalagyan ng plywood. Tapos pwede na kaming magbakal. Yan, baka maghapon na naman to. Bukas pa naman sana yung schedule namin ang buhos nito. Yan, yung ibang tao pinalipat ko muna sa ilalim. Yan, tingnan nila yung mga kailangan pantukuran habang umuulan. Ano, Jiking? Sarap magkape nito, umuulan. Wala akong hilig sa kape kabayan eh. Ilan ba? Yan, timpla ka muna, Jiking. At magpainit tayo. Ano niluluto mo, Nok? Yan, sinigang daw yung ko namin. Tanghalian ni Burnok. Ayan. Yan, yung iba, diyan muna sa ilalim habang umuulan. Dagdag sila ng tukod. Yan, tingnan ka ako nila yung mga kulang pong tukod. The next day. Yan, medyo gumanda-ganda na yung panahon ngayon. Yan, tumigil na yung ulan. Yan, kaya itinuloy na namin yung paglalagay nitong bakal. Yan, ang ginawa namin bottom bar yung papunta doon. Tapos yung top bar yung papunta dito. Yan, ang spacing yan 20 cm pa rin. Yan, lahat yan 12mm. Yan, dito pinapalagyan ko na rin ng mga vertical bar para sa asintada ito. Kuha ng spacing nito 60 cm. Tapos ito naman banda sa gitna, kwanto stiffener column 12mm. Yan. Yan, dito naman sa ilalim
Kumpleto ng tukod to. Yan, ready ng buhusan to. Pati dito sa isang unit, yan. Kumpleto na lahat ng tukod to. Yan, ito na yung mga nababakala namin ngayon. Buti hindi na umulan. Ayan, pero uwi muna ako ngayon ng Tarlac. Yan, kasi birthday ng anak kong panganay. Babalik lang ako sa sunod na araw bago magbuhos dito.